Hi, it's me again. Pwede lang ako mag-git dito eh. Si Aling Bilay. Bisdak vlogger, guys. Ngayon ay kakain ako ng super healthy na pagkain. Pampapayat. Kaya turuan ko kayo. Tara, let's go! Meron tayong pichay, meron tayong alugbati, meron tayong okra, at saka rice. Meron tayong bangus na Spanish sauce. Nananaw na ako ba? Kaya let's eat na. Kung gusto nyo pumayat, makainin nyo. Yung iba nagtanong ano daw pang papayat. Meron ako ituro sa inyo. Pangita mo ba ng lugarol? Kalahobog. Mangulata. Babaero. Tingnan nyo, kinabukasan, di ba kayo maglusya? Shout dyan sa akong mga friend. Shout out sa aking mga viewers. Ha? Taray. Mga viewers na. Shout out kay JRS. Kay Melda Gonzales Dunir. Today is linggo. Start mo! Ayan! Pag linggo, lockdown pa rin. Sorry ka. Ayaw lang yan. Mamaya, tirahin ko mamaya. Ito muna titirahin ko. Wala na yung bagay.
Aba. Okay na. Ako. Left ka. Dito tayo isa dito. Paano pag patay ako? Uy! Si Yeno ako! Asan ka? Dito. Asan ka? Ayun ka. Wait for me lang. Ba't wala ka na? Isa na lang. Oh, boy! Wala! Ay, sarap. Uy! Saan Ito guys, mamaya na kasi busog na ako eh. Mamaya. Pagka snack. Kasi busog na ako. So try ko pa rin ha. Where are you, Black? Ay, bones. Parang tama sa akin, uy. Saan? Eh, mamaya nakain mo ako, galing. Uy, bala ako dyan. Sila. Thank you guys. Tayo pupunta dyan. Baka isa-isa pa tayo. Shout out dyan sa Cebu. Ay, kukuha ko dito. Mga kapatid ko, mama ko, tiya ko, tiyo ko, lalo na yung anak ko, Christian Paul. Kumusta na kayo dyan? Oh, 100. Sa aking mga kaibigan, shout out dyan sa Amerika. Tago ka na, Luisa. Wala ko. Sa lahat na nakakilala sa akin, Asan ka, Bon? Uy, Bon! kumusta kayo? Tapos na ako kumain. Hindi kami number. Kaya time to ligpit na. Busog, busog. Busog si Aling Bilay. Kaya, bye-bye. See you the next vlog.